Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon. Muli nagbabalik sa ating special coverage or update sa panibagong bagyo na si Ramil. Ito po ay naging bagyo po kahapon at ang Joint Typhoon Warning Center ng US, isa pa rin LPA as of this time. Ang Pag-asa at Japan Meteorological Agency, isa na po siyang tropical depression. So ito ay para na yung early morning ng Sabado, October 18, 2025. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo mag-umpisa, gusto kong pasalamatan din ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested upang malaman ito, i-click lang po yung link dito para pumunta kayo sa BPI or kung kayo nanonood sa Facebook, may link po sa description sa baba nitong video. At ang lokal na gobyerno din ng Naga City, headed by Honorable Mayor Leno Quevedo, at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Pasensya na po sa nakaraang mga araw, wala po tayo dahil nasa family vacation po ako since walang bagyo during that time, and pabalik na tayo, tinamaan po tayo ng trangkaso. Ngayon medyo recover na po tayo, pero past 2 days talagang down ako. Sakit ng ulo, pero normal naman po yung temperature ko, pero ibang klase. Pwede natin sabihin parang COVID-like symptoms. Ito yung naranasan natin na yun, but medyo okay na tayo na yun. At kaya nandito tayo para ibigay sa inyo yung pinaka-latest. Yung naghihintay po ng ating tracking, hinihintay lang natin yung information from the Joint Typhoon Warning Center kasi yung wind data natin ay galing doon sa Joint Typhoon Warning Center. Hindi tayo makagawa ng tracking pag wala yung data noon. Kasi automatic po yun gumagawa. Pero yung position yan, galing po sa atin yun. Okay, so pasensya na po. I hope you understand ang situation. Tao lamang tayo. Pero I'll try my best to give you the very latest. And anytime today, kapag nandyan na yung update mula sa JTWC, gagawa rin tayong tracking at advisory mula sa Typhoon 2000. So, sa ngayon, si Ramil ay still nagtatry pa rin siya mag-organize. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone Pitch. Ayan po siya. Pawala-wala kasi yung circulation niya since nandito po siya sa may south of Guam. Nung pumasok na po siya dito, west of Guam. Nung pumasok na po siya dito ay nagtatry pa rin siya maging maganda ang sirkulasyon, pero may moderate shear dito sa malapit sa Bicol, kaya ngayon lamang po siyang gumaganda ang kanyang sirkulasyon, which is not good kasi pag maliit yung sirkulasyon niya, pwede siya mag-rapid intensification. Nasa 30 degrees centigrade ang temperatura dito. Oceanic heat content, medyo hindi masyadong sobrang init. But mainit pa rin, kaya baka magkaroon ng slight intensification dito. At base sa mga forecast, ito po ay magiging tropical storm pagdaan po dito sa may Catanduanes o sa may coastal waters po ng Catanduanes at Cacamuan Peninsula sa may Partido District. And then maglalandfall po yan dito sa may Baler area sa linggo ng umaga. So whole day of Sabado o whole day today, dadaan po ito sa Bicol region. Wag natin intindihin kung saan talaga yung tracking niya. Intindihan natin yung kanyang sirkulasyon. Kahit saan po siya dumaan sa Bicol o sa Samar, may apektado po ang Samar, Bicol ng mga ulan na dala nitong weather system na ito. I hope na hindi siya lumampas ng more than 100 millimeters kasi yan po ang peg para magkaroon ng mga flooding sa mga flood-prone areas ng ating bansa. So ito yung zoom-in satellite animation mula sa DAPIA, the top. At nakikita po ninyo dito ang pagkapal na naman ng kanyang sirkulasyon. Parang affected pa siya sa diurnal phases. Okay? So, kaya nagpa-fluctuate yung convection niya. Minsan mawawala at magpo-form na naman. Yung mga ulan na na-experience natin kanina, ito po ay mga localized thunderstorms lamang na naka-embed sa easterlies. Pero yung main circulation ng storm ay nasa dagat pa po sa may east ng Samar.
So, ang Samar, Bicol ay maapektuhan po ng mga ulan dahil itong bagyong nito. Wag naman po siyang lumakas. Wag lamang po siyang lumakas dahil medyo delikado po. May mga malalakas na hangin na pwede nating ma-experience. But ito po yung latest naman mula sa cyclonicwx.com at nakita nyo dito ang pagkapal din ng ulap niya. So, a sign na nag-intensify po itong weather system na ito. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy. Nakita rin dito ang pagkapal ng kanyang ulap. Okay? At sa ating website, kagabing 11 p.m., ito po nasa 380 kilometers east of Virac. 13.2, 127.7. Baka sa mga oras ito, nasa 126 na po siya. Kasi medyo bumilis po siya. Tumatakbo siya na yun ng Pakanluran sa bilis na 35. From 22, naging 35. So, good news din ito dahil pag sobrang bilis ang takbo ng bagyo, yung effect sa atin ng ulan, panandalian lamang po. Pwedeng half a day or distributed sa buong araw. So, 45 kph pa lang po ang kanyang hangin. But, malalaman natin mamaya, pag in-upgrade na ng JTWC, posible maging tropical storm po ito. So, ang magiging next number po niya is 30W. 96W is for the low pressure ID. ID ng low pressure. Okay? Now, let's proceed. Ito yung track ng Japan Meteorological Agency kasi sila lamang po dalawa ang nag-i-issue na bagyo ito, tropical depression, ang Japan at ang Pag-asa. So, ang forecast ng Japan, dadaan naman po siya sa may coastal areas ng Catanduanes, northern Catanduanes, and then lalabas po dito sa may coastal waters ng Siroma. That will be mamayang 11 p.m. Okay, Saturday night. And then 11 a.m. Linggo, landfall naman po siya sa may vicinity ng Baler. And then Sunday evening, nasa may West Philippine Sea na po siya. And then Monday, outside na siya ng Philippine Area of Responsibility. Okay, so ito naman po ang track ng Pag-asa. As of 11 p.m. kanina, 11 p.m. last night, dito po siya. And then maglalandfall po siya sa may Catanduanes in 20 hours. So, between 6 to 8 p.m., landfall po siya dyan bilang isang tropical storm. So, dito, as a tropical storm, nasa 65 or 75 kph yung kanyang possible winds. Take note of the cone of uncertainty kasi dito yung possible tracking niya. So, yan areas na yan from Isabela down to Sorsogon or Northern Samar ay posibleng daanan ng bagyong ito. So, yan mga areas na sa cone of uncertainty ay maghanda po sa possible effects ng bagyong ito. Kasi pwede siyang umakyat, either tataas po siya dito o bababa sa kanyang current tracking. So, mag-ingat po tayong lahat. And then, ang Pag-asa nag-issue na rin ng storm surge warning. So, yung coastal waters ng, coastal areas ng Isabela, Quezon, Aurora, Pulilio, Bicol Region, Southern Quezon, Bundok Peninsula, kasama po yan. And the coastal areas of Northern Samar, northeastern part of Eastern Samar, and the northwestern part of Samar ay may storm surge height of 1 to 2 meters. So, delikado po yan. So, wag mo na pong pumalaot at yung mga nasa baybayin ay magsilikas po sa epekto nito. Ang wind signal number 1 naman po ay patuloy na kataas po dito sa northern parts ng Samar. Okay, ibang parts ng Eastern Samar and also Bicol Region. At ibang parte po ng Northern at Central Luzon. Tingnan na po ninyo yung mga nakasulat dyan na mga lugar. Yan po ang may wind signal number 1. Bakit wind signal number 1? Kasi tropical depression lamang po siya. Kapag mag-signal number 2, automatic tropical storm yun si Ramil. Pag maging tropical storm, maging signal number 2,
ang ibang areas po na dadaanan itong system na ito. Okay, ito naman po yung wind forecast. So far, pag daan dito sa Bicol, o malapit sa Bicol, nasa up to 35 knots or 40 knots or 65 to 75 kph lang po yung kanyang lakas, tropical storm. Wind shear mababa, mataas yung sea surface temperature at medyo mataas rin yung relative humidity o mid-level relative humidity. So medyo maraming dalang ulan ito, but since mabilis yung kanyang takbo, may mga inasahan po tayong rainfall na nasa 50 millimeters up to 200 millimeters forecast din ng Pag-asa. So ito yung forecast between 8 a.m. today, Saturday, until 8 a.m. tomorrow, Sunday. Ang pinapakita po dito ng European model, ang Bicol region ay magkakaroon po ng rainfall accumulation of 30 to 100 millimeters. Kasi ina-adjust na po natin. Kasi dito, nakita natin dito, ang areas po ng Iriga, Tiwi, Legazpi, Balatan, more than 50 millimeters, although 38 ito. Yan pula kasi nasa 50 millimeters po yan. So, yan po ang, so most likely 50 to 100 itong areas na ito. Itong Virac, Cacamoran, yan, Partido District, and Camarines Norte. So, most likely 50 to 100 millimeters ang ulan sa inyo. Dito sa Naga at ibang parts po ng Camarines Provinces at Sorsogon, ang inaasahan pong ulan nasa 20 to 50 millimeters. Okay? Worst case scenario, pwede tayong makapasok sa 50 to 100 millimeters na ulan. Meanwhile, ito ring areas ng Isabela, okay, Eastern Cagayan, Eastern Aurora, hanggang dito sa may Northern Quezon, Pulilio Island, magkakaroon din ng ulan na 50 to 100 millimeters. Same time, 8 a.m. today to 8 a.m. tomorrow. And then, pagdating ng 8 a.m. ng Sunday, ang heavy rains ay magsishift po dito sa Northern and Central Luzon, although ang concentration ng 50 to 100 millimeters, tapos yung ibang areas po nasa 100 to 200 millimeters na ulan, na itong area po ng Benguet, Cordillera Administrative Region, Ifugao, so Isabela, tapos itong Cagayan, ay posible magkakaroon din mga malalakas na ulan na 50 to more than 100 millimeters. Okay, so mag-iingat po kayong lahat dyan. Dahil po sa linggo, kayo naman po ang posible makakaranas ng mga malalakas na ulan dala nitong si Tropical Depression na Camille. Okay, pagdating ng gabi ng Sunday hanggang Monday ay okay na po ang panahon sa Luzon. So, yan po ang possible rainfall. Speaking of Metro Manila, dito sa rain forecast ng European model, halos hindi masyado, nasa 10 to 50 millimeters lamang po ang ulan sa Metro Manila. But again, iba po ang pinapakita ng Pag-asa, nasa 100 to 200 millimeters ang ulan dito sa Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Provinces, and Catanduanes. Okay. So, sa European model, 50 to 100 millimeters. Dito sa amin, nasa 30 to 50 millimeters lamang. But still, hindi natin alam kung mas mataas pa o mas mababa sa forecast ng European model. Well, Pag-asa, medyo mataas po. 100 to 200 millimeters. While yung ibang areas ay nakikita nyo dito, 50 to 100 millimeters. Pwede nyo i-post naman itong video natin baka mabasa ninyo yung latest update. So, pasensya na pag ganito yung boses ko dahil hindi ko pwedeng lakasan kasi tutunog yung aking ubo. Kaya hirap pag may sakit sa ganitong panahon na meron tayong binabantayan. Sa wave forecast naman, medyo maalon talaga dito sa may eastern sections ng Luzon. Simula na yung Sabado hanggang Linggo.
Dahil po sa pagdaan ng tropical depression na Camille, mas malalaki yung alon dito sa may coastal waters ng Cagayan Valley. Up to 4.6 meters ang laki ng alon. Okay, so move natin ito for the next 5 days. Pagdating ng Wednesday, mas malalaki na po ang alon dito sa may West Philippine Sea. Dahil may combined effects po ito ng amihan. Yung first blast ng amihan mag-interact sa bagyong si Camille up to 9 meters. Malalaki po ang alon po dito sa West Philippine Sea. Samantalang ibang karagatan ng Pilipinas ay magiging kalmado at suitable for fishing. Pati dito sa may Philippine Sea, east of our country, ay suitable for fishing and sea travel. Okay, so yan muna po ang ating latest. Yung mga nasa low-lying areas, mag-ingat po tayo sa mga biglaang pagbabaha. Pag meron pong mga 1 to 3 hours po ng grabing downpour or cloudburst dala nito mga thunderstorms ni Tropical Depression Camille. At dito rin sa Naga at sa ibang areas po ng Bicol, ibang areas po ng Central at Northern Luzon, Southern Tagalog provinces, including Metro Manila. Bantayan po itong bagyong ito dahil posible magdala po itong malalakas na ulan. Let's hope and pray na ma-maintain yung kanyang bilis para panandalian lang po ang ulan na ito. Dito sa Bicol, expect natin yan na yung Sabado hanggang early morning ng Sunday. Okay, so yan muna po ang ating pinaka-latest. Magta-try tayong bumalik later today, mamayang gabi, para sa another YouTube update at sa Facebook video natin. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwise. At maraming salamat po sa suporta ninyo at sa mga prayers na natanggap natin sa Facebook. At ako po ay nagpapasalamat sa pag-appreciate nyo sa aking pagbigay ng mga forecast sa ganitong panahon. Pasensya na rin kung hindi ako nagbibigay ng mga models kasi tinatrust natin itong mga agencies. Kasi lahat sila, kinuha nila ito galing sa mga computer models. Ito mga ensemble. No need to explain it. Ito mga ensemble kasi kaya nga mayroon tayong agencies kasi sila yung nagbibigay ng final draft. So, see you again. Thank you so much. Let's all pray na sana hindi po masyadong magbigay ng kaming epekto itong bagyo ito. Ang importante, maging handa po tayo sa anumang maging outcome nitong bagyong si Camille. Maraming salamat. God bless. At good morning sa inyo lahat.